Yan, good day mga kapatid. Ngayon pupuntahan natin yung CCLEX o Cebu Cordoba Links Expressway. Kung ano na yung natapos, update natin. Sige, samahan nyo ako mga kapatid. Yan mga kapatid, andito na tayo sa sa SRP. Hintuan ko lang yung yan yung CCLEX. Yan. Dito tayo sa may bungad ng SRP. Dito ako nagpark. Saglit. Tapos yun yung CCLEX. Mula doon sa Cordoba. Yan, banda dyan, pupunta dito. Yan, may may agda. Akyat na yung yung tulay. Doon banda. Yan, may mga construction dyan. Yan. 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 Yan, may nagsimula na silang lagay ng ng flooring. Yan na yung pupuntahan natin doon, malapit. Dadaanan natin. Papuntang south. Itong part na to sa kanan, ito yung galing ng Cordoba papunta ng Cebu City. Ito yung part na to. Ito yung tulay na galing ka ng Cordoba papunta Lapu-Lapu papunta ng Cebu City. Ito yung side na to sa kanan. Tapos mamaya makikita natin yung sa kaliwa. Yung sa kaliwa naman yung paakyat galing ng Cebu City papunta ng Cordoba. Yan. Diyan, sa kaliwa. Patapos na rin itong sa kanan. Yan yung sa kaliwa, may flooring na sa kaliwa. Yan. Yan. Yan yung papuntang, galing Cebu papuntang Cordoba. Yan. Yung side na yan. Yan. So dito papunta ng south sa may SM. Yan. Tapos dito yung karugtong niyan, yung pababa galing ng Cordoba, ito na yun. Sa kanan din yung may crane. Dito yung bagsak niya, malapit sa may pinaka ng South Road Properties. Yung pangalan niya. Hanggang dito yun. Dito ang bagsak nun, galing Cordoba. Dito yung bagsak. Ito banda sa may may gagawing dito sa tabi, yung kagaya ng MUA Arena sa Manila. Ito gagawin dito. Mas malaki pa yata to sa MUA Arena. Dito bagsak yung tulay na galing ng Cordoba. So yun lang mga kapatid, yung update natin sa sa CCLEX o Cebu Cordoba Link Expressway. Magandang araw sa inyo at God bless. Salamat po.